Umakyat na sa 23 ang kabuang bilang po ng mga itatalang aksidente naman sa kalsada sa Region 1 mula December 21 hanggang December 27 ng kasalukuyang taon. Ayon sa datos, may 4 na karagdagang kasong naitala noong December 27. Sa kabuang bilang, ang pinakamaraming apektado ay ang nasa edad 30 hanggang 34 taong gulang na bumubuo ng 28.1% ng mga kaso at karamihan sa mga nasasangkot ay mga kalalakihan. Isa sa mga ito ang naiulat na nasawi. Ang mga datos ay nagmula sa mga provincial DOH offices, sa provincial health offices at pampubliko at pribadong ospital, DOH hospitals at Health Emergency Alert Reporting System report at online National Electronic Injury Surveillance System. Kaugnay nito, nagpaalala naman ang Department of Health Ilocos Region sa publiko na magsuot ng DTI-approved helmet sa pagbumotorsiklo at seatbelt para sa mga nagmamaneho naman ng mga sasakyan at pasahero ng sasakyan. Iwasan ang pagmamaneho kapag pagod o lasing at sumunod sa tinakdang speed limit at mga road sign. Tiyakin din na may sapat na pahinga bago bumiyahe at iwasan ang paggamit ng cellphone habang nagmamaneho upang maiwasan ang anumang aksidente. IFM News. IFM News. IFM News.